Yeah. Ayan. Halo na nga po tayo. Talis na nga tayo. Ayan, may tinaba. Kung mga ka-alright, nandito tayo sa hardware at nagbili tayo ng Okay na, magkasama. cutting, diamond. Para sa tiles. Magta-tiles tayo mga ka-alright. Ayan, simple nagbili tayo kutsara at saka yung bullhammer na rubber. Ayan mga ka-alright. 12 pedasong tension box. Kaya sa akin. Ayan, binili natin mga ka-alright. Alright. Ayan. 495. Anong papangalan sa resibo ko yun? Nulit din yan. Okay. Doon ako sa bahay niya gagawa. Telescreen na ba? Alright. Ito. 495. Ilang 500. Pera? 5. Mga ka-alright yan at nagbigay si Bayo ng pambili ng ito, pang-cutting ng tiles 300. Kahalaga ng 240. Ayan. At dagdagan ko na nito ng bullhammer rubber. Ayan mga ka-alright. At dagdagan ko rin ng kutsara. Ayan. 300 niya, dagdagan ko lang 195. Bali 495 pambili natin mga ka-alright. Ayan. Alright. Yo, good morning mga ka-alright. Yan. At for today, this video is magtatiles tayo. Ngayon dito sa ginawa natin lababo, sa bahay nila po yan, Noli Vlog, sa Bicol mga ka-alright. At nilayout na nga natin ang tiles. Yan, hindi na tayo magtatansi. Nilayout ko na lang yung tiles para makuha natin yung tamang eskwala mga ka-alright. Yung dulo doon at yung dulo dito mga ka-alright. At tinanggal ko na nga lang yung isa dito. At dito ako mag-uumpisa sa dulo. Yan mga ka-alright. At abang-abang po tayo mga ka-alright. Ayan. So ayan na nga po at naghalo na nga po tayo. Ayan, pasipsipin lang natin ang tubig mga ka-alright.
Ang ganda yung mga balo niya, pinag-impake na, lumayo na natin sa lumayo na lang ito. Namin na ka-impake yung mga awalan, maganda na ito sabi, wala mo mga nakuha. Things are not the same as they were a year ago. They'll all be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago.
first. Don't let somebody take your time and your worth. Focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth. Focus on yourself first. Gawa ka alright. Ayan, nakatatlong talis na nga tayo. Ayan, may tinabas na para doon sa stainless. Ayan, at doon, isa, dalawa, tatlong talis na lang yan. Alright, hanggatapos ulit tayo maya. Ito na nga po ang lababo nating ginagawa. Ayan, update. Ayan, tapos na po yung eskwala sa flooring. Ayan mga ka-alright. Ayan, at ito hindi natin nakunan yung pagkabit nito. Kasi medyo nakakis ko yung nag-alboruto. Ayan, pinagamit ko muna yung aking cellphone. Ayan mga ka-alright. Ayan, hindi natin nakunan ng video dyan. Ayan. Pero at least ayan naman po na yung itsura. Ayan, na-eskwala po yan. Wow. Masok ngayon.